Video na, video. Video na ni? Video na ni? Sige, click na. Sige, sige. Ako kay tao. Puno pa din siya? Palitag to mami, please. Sunod na lang yun. Dagang kay mga lights. Pag December na lang. Tawag na oh. Kadaghan sa mga lights. Tuyok na punta. Ano plus? Plus the toys. Hindi naman to pwede mag-ice cream kaya nag-ice cream naman tagahapon sa ulan to. Plus the music. Sige si ate. Plus the tao. Heritage ba? Apo ko yung heritage oh. Sa City Hall. Museo. Museo de... Pero Museo de Dipolog. Wala na yung simba pagkagabi itit? Naaman. Mingaw man. Nasa na school di siya? naman. Oo. It's been 2 minutes and